Leo. Ha? Leo. Watermelon. Ano? Sarap. Dito daw, Roy. Ha? Hello! We should take it okay? Oh, kulit-kulit daw ano ko. Pero malit eh. Ayaw kulit-kulit. Solid na pala ko. Ito? Alira. Pero malit ah. Karena ito talo. Opo. Yan nga, bumba. Iyo. Hello! Ay, may pinatara pa ng buhay. Hindi ka nga. Wala ka na. Wala ka kayo cake.
Sayang, ilas naman na kami. Kasi, Kaputin kaya putin rin. Kira, dito na gusto mo. Dito, next. Pag-ibig ka mo. Ano ka ka? Ano na ako? Marami na, inis na lang. Pwede. Wala ka yan mo. Sige. Nagabawin lang. Simon, sisigaw. Magpasugan lang. Magpasugan lang. Iba kan. Bubuka man sana. Sana. Durog ka sana. Bubuka. Durog ka sana. Ayaw, nagkakakak ako. Ano mo? Durog ka tawa kang bubuka. Tawa kang bubuka. Tawa kang bubuka. Abangin lang. Tawa kang bubuka. Ano kulit ay inyo? Kulit mo? Hello, tawag mo na. May platino. Puro tignan ang isang. Sabi na yung tignan. Ano pa daw? Yan, sige. Hello? Huwag po koy. Wala ko bagal. Wala. Wow! Ano, hindi mo na magsasabi. Ako nabubuya, ano? Bawas na ka piso ang buhay kayo, piso. Sino ba mo? Badin. Ay, sige na masunod. Anak, sunod lang. Salamat. Ay, ano, kita mo? Kamay ano, madami. Wala akong TV naman. Ang TV ko naman. Aksan sana. Parehas ka talaga ni Kuya. Wala. Tatrap ini. Ang tama ang gusto natin. Ano kaya ako sa video? Nawala ka ito. Diyan ka nang buwang. Napangalan yun daw. Hey! Hey, come on! Ha? Kaya na tulong ko lang sa tayo. Ganun. Juray na? Yun na ba siya? Ay, hindi ka naman nagkakawan. Nagkakawan ako. Kumain. Wala. Kasi mo ako magkakawan. O, ano yung ba nagbibigay ng pagkain ka? Dahil naman sa akin ka na gano'n. Nagkariwal pa na ninyo, Kumana ni. Si Sige. Ang lalaki ko, boy. Una iyan. Ang lalaki ka. Agay man. Pausay ka pa. Naimin ka CCTV. Isay ka. Unira yun. Isay ka po si Pupo dito. Si Buhay ka. Pagkaon. Sino na sa
Saan mo? Hindi man yan ako nagkuha. Kuya, ano lang yung script? Sige na, kapalit ang daya. Paturnamin ka na ba siya? Paturnamin? Oo. Hindi, ang tatapos namin. Paturnamin siya. Ay, ngayon na itawagin na. Kasi kita nga ka. Oo. Duro. Nice mo. Kita ko mo. Ay, mo. Tigaya na, oh. Ano kayo eh? Kuya, ako kayo mo. Bakulayin ito. Akla ng baday. Ano po? Uling kulay violet kilay. Yan, ang sarap na sa taas. Wala naman. Puta na tagsan. Shot. Ayun, dyan o. Igubuhat ang ligid dito. Igubuhat ang ligid. Shot. Hindi nga mo. Ang shot. Ito ba ito yung kakalit? Pisang buwan. Pisang buwan yan. Angas. Nakakaangas. Legambog. Legambog. Sa nais. Legambog ka para. Jake. Oh, legambog. Water salada. Ano ba kaya? Huwag niyo, Kir, likod, Kir. No, dua. Naraksa ka naman o. Tapo ka ng baril o. Tapo ka ng baril. Naraksa ka na. Aliw ng baril. Aliw mo na baril. Tapo ka na dito ng baril. Ngayon ka lang nag-tira na lang ako. Nakaksa na. Ito nga yun. Ano ka ba din? Yes! Nakapilot yak na kapatid! Nayad! Nayad! Balik na o. Sa isa ang ginayo. Ano yung kapatid? Ano? Okay, double kaya? Hindi ko kaya. Jig! Tagol! Jay! Ano pangalan ka, Enek? Hindi ko masasabi ka. Ano pangalan? Gasker. Gasker. Yes, Kir. Hindi pala. Yes, Kir. Ano pangalan mo? Si Anthony Taylor. Yun. Hindi kasi Mike. Ay, sayang. Suratin mo sa pangalan. Yun. Siya ako siya. Baka naman. Baka sa Kagaya. Siyempre, hindi ka naman nagparakawat. Ipilit ko talaga. So, ano ba yung... Jake! School daw mo nun? Bukang man. Naksa ka naman. David ako. Naksa ka naman. Naksa ka na, palitan na. Balitan na sa sensino kita. Wala nang absuti. Ano sa sabi? Ikaw nakala no? Hindi na lang kapat. Hindi mo na, hindi ka ito bilang. Apat ko raw. Pizza. Full out. Permanent. Ano na mo?
Wala. Pero maliit daw. Parmalit. Water kita, you don't Durog kita kikir. Durog kita. Kita yung ka. Para yung sa reception din mo sa lakay. Yak Kir, luwi-luwi, Kir, luwi-luwi. Kir, Kir. Ano to, Kir, Kir? Kir, luwi-luwi, Kir. Jangan. Lang gusto May inutaan. Sabi ko nga, alam sa salaw ni Wala sa Yan, tulak, Kir. Tulak na, Kir. Ito pa nga yun. Siya na. Wala kayang ibang ano. Witri ka kaya mo haro ni Tintang nga ka. Balik kita ba? Ayun ko ba? Ikaw mo ka Pasensya na. Darog na. Si Kirkir, pasensya na. Alin kayo dyan dyan? B1. Busit na naman. Pasensya na. Siguro ko pala. Pasensya na. Ano itong gawin ko? Ano? Pasensya na. Dok. Ay, di ko rin kasama. Ang mga pinalitan. Kira na ano? Kira na ba yung No. Joy, yung bumalikat. Siya lang. Don't be tricycle. Di pa nagtutubog sa ko. Oo, pagtingin ako galing. Pagwan. Pinag-witness ako. Idol. Uy. Watch and learn. Pasensya na. Wow. Kamusta na yun? Uy, watch and learn.
Yung kaya naman puta. Yan! Mura ka! Tsako! Tsako! Palitan mo ng baby tsako! Kuya? Palitin sa akin yan, ha? At saka yun, Ito naman! Hindi ka na magamit. Diyan na! Bakit ka na? Diyan na! Diyan na! Ilang ka sa kuya? Nabaga? Pinainit. Uy! Bang! Ako lang gusto ko. Parang sir, nakagawa ko. Ayaw ko yun. Ba't daw? Marino. Ang kalagod. So, wala nang pagkitak mo. Hindi wala. Pag-abuhin. Pangan sa latas ko lang. Kasama ang oras. Oras, papaligay. Dahil magsilap-silap. Parang may dito yung tawa na wala maganda sa no. Yan. Ken. Oh! Sakit yun. Ang ka na. Alam ba, anong espada ng mga Pagkayo na ba ako? Pagdatong dyan naman. Pagkuya. Kuya na tao. Sa? Ang samaan, dami na. Ano ko? Asa ka mo ba ito ka? Labaw kayo, eh. Oh! Oh! Nakakasirgin ka na. Ay, parang paris kayo. Ata nga yung pinawala ko. Ano ba? Bakit gusto niya? Nawala sa utak. Nadawal permanento. Nawala sa utak. Huwag na namin. Yan o, nawala ka doon. Sa likod. Sa likod, Kuya Dick. Naman, may bobo. Kasi may bobo. Upo ka, Jake! Grace! Upo ka, Jake! Grace! Galing eh. Sige nga, dubis ko. Parehas ka. Yung nakalap mo yung harapan ako. Ikaw po kayo na dito. Ano yung ba dito ka? Wala naman dyan. Grace. Sabi pa. Wala sa baba! Tik-tik eh, hindi ko daya. Naurot ko naman dito. Ako naman, pero nakilaman sa nabuga. Last na buga! Huwag ka na umipo! Nakawan dito. Pag-dal sana. Sinaban ako. Oo, pag-deny na, Jake! Hindi na ka, malas na ako. Kan, Berbe. Oh! Puta ako? Grace! Sabi ako nakamula. Is mo po. Naurot ko tayo tao. Ergitan! Pusin na ini so. Alam to pistol! Siyempre siya naman. Pistol! Secondary! Oh, ito na, walang ganyan. Parang batang sana, parang batang. Ash! Mira siya. Oh, doon na na. Di sana. Meron. Hindi ko na sniper. Ako sniper ka. Ang gano'n yung sniper ko, nasa sa mga sniper ko. May mga sniper. Ano, yun. Yan na nga ito, James. Ano ko dito?
Jailen. Uy, na! Saan na mo? Chinchin na. Kapanaw mo. Kaya, ang ngayon naman ang tatao. Yagi. Oh, lasay na. Raymond, yan na ba? Gila-gila ko. Ano sila sir? Come sa namer, come. Sir, come. Ayun ka, kaya ko. Nakaya sa duwa. Ay, napayo ko. Pistulan mo na, pistulan. Sukul! Asa, asa, asa. Yak! Asa, asa. Yak! Asa. Huwag pa yun. Asa, asa, asa. Asa kaya, asa sa ano ko. Ano, li ka pa? Li ka pa? Li ka pa? Li ka pa? Bilis. Ayaw ka, tigil. Kailangan bawa kaya ka. Ay, naku, pabilis to. Dahil ako tutuloy na kay mama mo. Ano po? Hindi ka gusto mo? Ano gusto mo? Si Siyang Grace. Si Siyang Grace. Siya, di pa man eh. Ay, pupunta eh. Noon pa yung. Mga gangker. Ay, ako. Ayaw. Siya lang niya lang eh. Nasa peace. Ano ko? Ako na. Yo, kaya akong pati siya hinahon siya ng case. Laro ng talakit. Para laro. Laro ng bata. Tama, mama ko tubuhin ng pistol. Oh, yung ay, recipes. Also, huwag si Saili. Pero, tara sa nakirin. Pag ano niya, iyo magkakilo ko si JJ. Kaya nga ni, kasi ka magato, magagat na. Nagpapatakot ka. Kilo, lukir. Come. Paano ka dyan nagtatago? Ang tunog ba? Kiro, dalo sa nakir. Gar! Siguro mo, Jay. Kaya tuloy na kaya kami na. Napakakot pa kami nagtangawag ka pa, Jay. Kasi ikaw pangapunta ka kaya, Jay. Kanulog pa. Kikil, marot ng pareha. Kaya kayo, magandang sa inyo yung mga pa. Sabi ko na, daw din sa mga mga Sino sa nang dito? Ito, Coco. Naman pa ko na ito mo. Kumakakita ko ang pag-minutong ko. Nasimpi. Buti dire. Talagan. Balag. Kikira.
yung isa sa intro, pira daw. Ano ito? Baan kayo? Kuya ng malakasan. Ano? School daw. School sa pansaro. Pwede pa ba ito na pero? Pero wala sa mga minutan dyan. Ay, nagagawa. Wala mo. Yan ang kitigil na nila, kaya. Inipor, panlaban na ako. Sige, pa-adjust nila para sa doon. Luz na! Luz na, Bill! Kasi now, sura pa yung kay Lakon. Ano ko? Kailangan pa yung kailangan pa yung kami. Ay, wala ka. Sabi ko, bumalik ka sa isang kaya ko na palaban. Ako, tarot na ng tiro. Tapos, ako sabi. Pagulagda sa paklo, madulog. Bubo, ano, bubo? Minagtigaya sa ng talapang. Kaya sa ng kalbo. Isip ko na Puta! Tigaya! Mga tigaya! Mga tigaya! Kung kayo, iksis na lang. Iwan, ibubuhay. Kapira lang, dalo, duwa, putais na tira, tapos ano, magsakan. Wow! Cheesy daw! Ano nga ba ka mo? Ano ba kaya? Yung sisigawan dahil kaya nagpugul na ako. Hindi ka ulo anak it. Di ko Ikaw ang kulang. Gusto mo bulat ka? Double kill sa mga inakatan ko mo. Ano? Karo. Tawag naman. Bakit karo? Tawag na lang, girl. Kaya kang saraway ka, din crush! Bubo kayo kalong. Kasi ang buko. Alikot mo, Gargar! Gusto mo na? Lola, nagdikap na. Ang nagdikap na kinaya. Karoon ka na. Masaling ko na nato po, ah. Ikaw ang kapilo kaya ni Kir. Nabali may kalobo sa team, may bubo. Tama? May bubo? Hello? Ayos na gagano, gaya. Tama, papakilo. Di gaya. Oh, ano na? Kaya ka! Di gaya, oh. Ano? Kayo. Kir. Ano kaya pa? Pinagdikap. Bumikat mo daw. Ano ginagawa mo dyan? Bubo, may tutok bro. Maros na. Urating magalang nga pakaan. Mali ka tiling. Bago ko duling. Kaya ako sa isa na. Yan! May sniper sa husay! Ano, Phil? Sabi mo pa yun na. Nas na. Kasi kaya ako. Ay, sakil! Wala na, man. Baby na kaya. Puta gilasay! Puta na yun! Ako yun! Dito ka laban pa! Yun! Sa na. Saan kaya isip bata? Hindi ko na din. Ay, may nakasay. Wala na din. Wala mo na sniper. Iwan. Malawas.
Ano, paano ka? Pinukuya din. Kung ako ito, gaan na. Kailin mo, makalit ako. Hindi ka kayo pera. Aga, nung una, nung 20, nung 5. Ala, nung ako yan. Ano ba yung pera? Pera ko naman. Parkuran sa tawdo. Sabi mo? May nagsasabi sa boses. Yes. Let's go to John. Let's go. Ito nga lang ito. Pag hindi ka kaya, huwag natin magpunta. Tama na nga. Bakit yun? Right. Easy pa yung Ang ano? Ganun. galis pang ano. Pag mo ba kasi wala yung mga. Ito bang Bullshit, pero tinawan mo. Ibuwa mo ako. hirap mo secure eh ng pera. Batol. Batol ubo. Hirap mo
Gigi, magdadulungan ko. Kasi sa mga bubo, mga ako dito, ako, Uy, ikaw nga nang magkatulong. Baka magkatulong. Ano, gusto magkatulong ng kamot. Namaral. Basta naman na sa magkatulong. Lagi, man. Basta mo kayo diksi, kung itong babaeng ito na si, wala ba ba si Gilay? Gilay, yung kumain ka, siya, tuwang ni Gilay. Ibagatulan. Ya. Kung sisigaw, magatulong. Oo, saglit na daw sa ito. Natay ko ka na rin yung nagkawal. Katawad ka man. Mamaya sa ko para sa pwede na nagpila na bibili na. Kaya mga pasilutong kay mga ganito. Mga sisasya na magkatulong ng kamo dahil sa baksa. At sinukay ako nagkakawat na gagawin ka kung sisigaw din ang ako mag-inay. Ako talaga pag-insan. Nagkakawin ko sa sinunod ang gagawin ko mag-bawit, mag-bawit na. Sumusabi ko ba kakadiyokay? Na iba ako sa isang, iba ako sa pera. Yung iba, tapos tubig ako. Wala po ako mag-pagti ako. Parehas na sa nakita ko. YouTube, nalikuha ka na? Princess, iguha mo naman ako. Kung di ano, naniinis nung ba? Iguha mo naman. Ano tayo, dito pulaw? Iguha mo na wala ka na. Apa daw? Kasi, kasi, no? Suka. Diba? Ano masarap ko? YouTuber. Yung pa sa napila ko. Inawan ako niya ng Superman. Na chair. Pati Santa. Pati sa Floor 7 na ako. Ikaw po na doon ng mga masikas. Floor 4. May ganito sugod. Hindi ko natin babakal mo may turo ba? Kung yung babakal mo puta naman. What the sabi? Ha? Matag mo ba nang dala? Agi na taga mo sa ayan. Una po do. Mas mo na po tagatul gatul. Wala, ayun, gatul. Wala sa gatul. Para ano man Ako, ito, princess. ikaw magbagaw ka. Ang baka ni sa upo. Ipanatawanan ako ni Janet tapos ni Ate. Ya, iyan sana. Wala ka nung nila? Ha? Ano ba? Ano ba? Ano ako mga gulan? Kaya
Alibot ko eh, kumaya. Ano yung oral na inipon? Ang baka na. Hindi ka na kumaganda. Paano mo sa ano? Kare, puputok kayo na. Freezer ang ano ko na. Overnight. Sa pag-irarong. Panta na daw. Wajik, mag-ilim ka sa mo. 35. Wajik. On! Wajik, mag-ilim ka sa mo. Hindi man ako mag-work. Tawag na. Ulan na malikuto. Sa pa yan. Uy! Mga Japanese. Thank you. Wajik. No, oh. Ikaw yung na-save. Sana, dito mo ha? Na-save dito? Secret? Abad, makakasal. CC5. Hindi. Akala ko yun. Iyak naman lang. 0913. Yak! Yak! On. Yak man, yak. Kakawal ko dyan. Yun yung, guys, ano, guys, pati Midmars, mga elemental powers, ganun. So, ano, pakito, pasito, araw ng mga takol, kir-kir, magalit-galit sa pamut, habawang, araw ng mga black throat, minsan na, Legit. Ano? Bacon. ano man, tinawan, Oo. kasi sa inyong tinakuan, tinauli ko yung Philippines, Yun pa. Wala na yung ako dahil na nagkakaroon. Ngaro kirkir, ang puti, sinagadan, ang puti, gaton, ang kirkir, bubu, katulpa, ay bubu na doon sa mga naslipin. Abang da ako sa mga sige ka ba? Ang tigil sa naman sa kaya, pato-pato. Ilaw. Walang buhay. Istos mga mura. Para kay ano, kay ka. Sabi mo, please. Nakaka na lang. Okay, babe. Iyo.
Ang may ilong, ano, ilong, ano, May light. ako ito, sige, anak, ako lang. Mga panalangin sa isubay tayo. Ikaw pag ano na, Alright. si Mael, spoken meeting si Mael. Ano? Okay. Walang pangalan. Buda, okay. Uy, Buda. Ang cute. Ikan sertiwa! Ay! Buda. Nakikasulat. Buda lang. Ah. Dapat, ano yung mister ko? May money. Para sa life. Ay, kay po, ni Kuya, kapalit ka kahit itong leopard. Buda. Balik na po. Sabi ni Kuya, ano daw, leopard daw, ano yung manuya daw. Kuya daw, kapalit ng leopard. Ano yan, Kuya, ano lang, pagkamitin lang mo, dito sa Lukso. Ang wala pa yan sa Lukso. Ang pakaspas. Ikot na. May ano dapat, may fruit ka, tapos alban ka. Ano, okay, may fruit. May natuwa ka mo doon, fruit niya. Snack. Sinuda kahit nag-inot. Ito ba? Ganun nga nagkakawa sinuda. Fruit. Mux na nga eh. Hindi nagkakawa. Dahil naman nagkakawa. Dahil naman nagkakawa si Sinro. No? Yung
ano, si Teka na, ano, ako nga nakakorder na ano, na lunch, nakakain ko yung lugar. Wow! Ako nga nabot! Ako nga nabot! Ako nga nabot! Pinalitaw yung racket. Kasi, ako nga nabot! Ikaw ang kitson! Ito ba? Iyan ba? Ako nga nabot! Sarang ka. Wow! Ay, nako! Mahipag! Buda! Ano naman? Tango! Dito na ako sa kwarto mo. Ano? Suso! Ano ka na? Suntukan na! Kaya, di mo na kayo trip. Electric pa talaga? Oo, to, electric ka. Maga ko rin siya gaalis. Yan. Hello! Ano na? Say na! Eh! Hello! Grabe kayo nga mati. Ano to lang mo? Etre! Oh! Wala tayo! Hello! Hindi pa na doon! Bili ka na! Kaya mag-play kaya? Okay. Masak kami. Nadagit na. Nadagit na si Tor. Ngunit si Kuya sa store. Hindi ka ko doon sa nasa langit. Ngunit si Kuya mo Tor. Video pa lang. Tulsi pa. Ay, si Kuya. Galing siya. Ito, magpamakit ang lalaki. Ay, ang gitson. Magpakumod ko. Magpakumod. Hello, ganda pa ng ano. Diba parang Codex? Hello. Diba parang ano, ako magsasayaw ko. Ano pala ka? Diba, naman, portal, pasyaw sa kuya. Germanin. Ah! Ano? Ano dyan sa'yo? Ano dyan? Pero pareho dua. Saya ba nung SPD? Hello. Ano ka nang sasalong mo kaya kung magpapa ka na? Tapos nung dyan, sabi ko ba gadain na magtapos dyan na. Ay ako, dyan naman siya nagtatapos. Sheesh. Bakal namin isang pagkailo. Oh, tingnan ko rin dyan. Nakakating daw. Nakakating daw. Hindi na ba na mag-start?
Sabi mo, please. Wait, grabe na nanaan siya, guys. Iba ko, Yes, dahil na magsakop ka na. Ay, ito pa ba gano'n? Pwede ko secret. Ano, happy? May sumurado ka. Ano, information ito? Ay, yung video na po kanina. Pinagpuntahan ako dito. Tapos Claro, kaya sa picture mo. dito. Sige, ang nagagawa ko. Pinta dito. Tapos ito to. Ito pinakaw ko dito. Tapos ito.
paikot. Yung anak ko sa Nasa din nila. Mataba. Tapos ako agrara, isipin niya ako. Kumanayon ba? 35 lang. Ano talaga, mabigabangan na. Nagtalis ko mo ito. Nagpalit nila. Nagpalit nila ba? Hindi nila pa sa nagbakan na nila. Huwag nila. Okay? Pag-aaral pa. Kaya sila pag-ibig. Sa to. Sa to.
Ay, si Spain. Naka-YouTube ka, Lloyd? Ha? Ano lang, pag nandiyan sa ano, Guzman eh. Kaya patay mo. Hindi na naman ako nito po yan. Lalapit ko lang. Di ba na panakot? Tuloy mo kanina. Talupin na. Alit. Ay, lang sa pagkakagin ko. Hindi pagkita ko.
Sino ko nito? Pero nagtitili ko, orado. Kapit ng Amerika. Wala. Kapit ng Amerika. Wala daw. Sumpa man sila ganit ang sarili, sumpa man sila. Jadi cuma nak awak nak sekarang dah. Jangan. Kira awak nanti. Jadi cuma sekarang. Kalau kita tak apa lagi. Lagi.
Dahil payain na. Eh, naka.
Pagkawan. Kemudian mau ini orang itu, bayar dan tidak. Kita kan kuno sama saya mau kita. Kahit mo man kaya maano yan sa maano ko. Pigis ka mo? Sabi sa ito. Ayaw niya ito pa ko nito. Ayaw niya talaga. Ano ang bilis mo? Pero wala mo.
Buwan ba yung school? Oh, kasi ko po rin yung
Yang bawal din na, nagsisin ko. Nasa gabi kaya, diba? Minsan, video, pag mawala ka ko, sabihin ko kayo na, hinahalaw. Debut. Minimize mo. Dalawa. Gam plus Gambia. Berapa jam? Ano ka mabago?
Ano, pero na lang sa mga dahil nakamabilis, nagalang ko na naman. Happy mo, please. Yan mo. Ikaw wala pinansin na nakaasika kung malito sinamang mo na ninyo. Ayan. Sige na content. Gala pa kami nun. Kasi ba, Give-back ka doon. Pwede doon ka doon. Sakto. ma-open mo yun. Ako naman yung mga mountain cheese. Laban mo lang ako. Najak pa piniloy. Hindi ba din na yun? Ano yun?
Ano pangalan mo? Ano, Lilo? Lolo. Yes. JM. Dapat ka pa naman kasi yung regalo ka. Walang ko lang yung regalo. Sino pa rin? Click ko sa inyo. Kuya, nakakawa. Hindi nakakawa na dito ng regalo. O ka pa? Ine. Dati nagkawat na ako dito. Walang mo lang sa July 1. Dati nagkawat ako dito. July 1. Sige, sa piso. Or pano dito. Or pano. Friends and June. Hindi, bakal ko nakakuha na si Aljo. Dahil pa, pag-uwan kasi nakalang sa mo. Ayan. June yun na yun ah. Isa na dito. June. Saan nakakuha na dito sa mga yan. Pupuntaan si ba ng kauyan niya pa saan. Sorry ako dyan sa lupan. Isay. Lugaw na. Tapos si CJ. Yeah. Zen. Saint Aldrin. Abilis. Castillo. Castillo. Tatlo lang na dyan dyan. Hoy, lagi magbalik ka. Hindi na pala. Ikaw mo lang ah. Para iba man. Ito mo lang niluluwa mo. Ay. Wala nang kahit. Hindi ko itong body yun. Ano dyan, Ren? Okay, that's Ayaw din siya. Hindi ka nakapasok ang ano. Parang sa evening. Ha? Pabalik daw siya. Oh, pero bisa rin ba na? Gold ako pa. Ilan ka pa sana? Hindi pa. May mga business. Bata niya kumapit sa kami dyan sa Seaworld. Oo. Sa ano lang, Berta, sa Madama, ano? Madama Kalab na. Ay, di nakabuka. 15 slot lang ang taypuhan. Bumatigda ka, di ka sabay. Sa luwas ka, di ka makano, di ba, wala lang. Oo. Basan Miguel ang maano dyan. Puro, ano na yun? Mong dito, dito. Ay, sorry. Ayan lang ang gift ko. Maano na ako, maplatin na. Lit, sige, nag-abot, nagkawat na. One, two, three, four. Pero kung ano ba na
Ano na ako, silver spray ko na. Ang silver spray, ano ang silver? Kulit ko tayo mga ipagpapakal ko. Hindi pa pagbawal po sa inyo. Ano ang sabi mo? Tinawag mo na yun. Ha? Tinawag mo. Siguro chuti ka lang. Yan, Wala dito. Yan, gano'n. mga hindi ako nagbabas. Maba. Nakalimutan ka. Okay. Nakapawal ko din ano. Tari kami sa bayan mo ano. Ako nga, sige po tuloy. Kaya na-invite ko na siya. Nakaya ko. Ikaw. Ako nga, agad na ahmad. May prosper dito. May prosper na dito. Wow, bilang. So, sabi ka nga wala ko May lugo-lugo na tayo. Mabubutak wala hindi ka to. Lagay ka mo. Lagay ka mo. Hindi ka mo. Ako ko yung dapat mo. Ano? Baba kaya sige ko din. Magaling nga rin. Ayun din. Huwag kami na ganun. Ang Bawal na libre ko para sinunod ko di. Pretty man, huwag ka ba? Open time ka mo. may naman stay. Pag naka-open time ka, may dyan na Saka yung kaya ako ano ako, hindi ko na pala yung naubak. Nalilimit yung ano Sabi yung ito. 30 minutes lang sila. Ang di sa lupuro. Ako yung bubak yung ito. Mapa ka na ilo. Yan tulo. Ito sa pala. Ito. Open daw no, ano daw. Yan tulo. Ano mo? Ano yan? Ako siya. Ito sa pala. Video, sige ko na ikapulit daw. Hindi
Ano? Pero kung alam nila, Bubo. ba't na rin ako mag-atas? Pero nga sa M1. Ano ba na lang? Tapos ang pulo lang ganyan. Basta nga, nabutan pa lamang na ano na ano. Eh, kahit sa ako niya. Yun. Ano ba ang tapo? Next one. Parang kung mga reilon. Tapos nito lang kalabal. Dahil pa rin mo. Bubo kaya. So, yun na. Diba ah? Si ano, dito, si James, si Bono, ano, Masabli. Wala na natin niya. nakabili mo yung, ako lang yun. Gabos-gabos mo. Tama ka. Wala na I got a big, big world. Ito pa. Ano, ang pagkas iniyak ko yung tres. Appointe tres. Appointe tres. Ito. Polis ba? Di ka pa may book. Dog pala, mga... Isa ka wala. Pangalan niya ay Sam. Tawagan ha? Bata lang magawin. Wala na sa lana. Bata lang magawin. Kira pa ano. Dalaman ka dito. Sige na yun. Ano, nawalta? Tema? Sige, lagi ko na. Saan ka mag-ibo? Saan ka banda? Sa baba? Diyan. Wala kang sagabay. Sabi ko, gusto mo ang ulam. Ano nga ito? Alam ko. Bakit mo nandito? Sino nandito sa Ako,
Ito po ako. Okay. Paano ko lang din ako? Mukhang huwag sa pag-ibig, kahit sa halos na alin sa alin. Next week ako. Ikaw, Loy, ma-extend ka pa, Loy. Ma-extend ka pa. Kalaban pala na pagula ko kasi gusto din. Huwag ako nagiging. Daog pa. Ano mamit ka ba? Pagkahuan. Nagpangay ako luloy. Kaya nga nang platin. Oo, wali. Inabusan lang. Nirabat ko sa ng gabi. Pinong ka lang. Oo. Pinong. Pag nanggana ako ulit sa silver pipe, pag nanggana, ano daw? Ay, ika. Wala kang sing-sing. Nilado sa itin. Nilado na ako. Nakaplatinum ka na. Oo. Ang wag sa pag-ibig. Kaog sa pag-ibig. 955, 955, 355, Legit na dyan sa ating mga gayon na Ginauhan. pinakalpusan Tawag ko siya ako sa kapal.
copy paste. Parang lahat ako. Pag na ano yung mga ano mo. Parang nagbalat nito ko. Bakit ba? Hindi ko ba kami nagagano sa mga kapatid? Lahat na mo pa nagbubuo. Masirap na ito. Latoy, ano ako na? Ano ko na? Ano ko galit ako na? Galit na. Parang lahat ako. Omo. Hindi ka pa hindi makapakato. Ano ba mga lagi yung parang ito yung sa pistol ko. Kaya, Pasangay mo na doon. Ano? silver five ko kunyari ulit ako. Pag gana ako, ano, good na. Yun na daw. Dapat limang beses ng gana. Ako sa susunod. Alam ko man na ito sa dati nung ako. Ano pa? Regular master dyan. Pero, Master, or TP. legit, ubo. Legit. Hindi mo naman ting-ting-ting. Pagkatapos mo ng legit, legit tayo. Siya kasi hindi na chok sa chok. Hindi ko na nag-office. Nag-office Hindi ng ka tao. ano po, hindi ako masyan. Ay, masyan. Masyan ako. Pangalan ko daw ano, masyan. Pangalan ko sa akin ko, masyan. Yan ka na. Bakalan mo man akong palamig. Di ba, masyan. Ang pinagdating ba o? Masyado. Nakakakuha ako. Ang pinili. Wala, hindi ko. Balik nila kita dito. Nandiyan ko tayo sa dito sa mga. Kasi ba, bukan ko ulit. Saksakan, sniper, dahil nagano sa muga. Kagi. Kung isa na ako pipisa, dito ako muga. Tapos ako, parang 93. Ako rin. Ano? Mamo ba? Ano ba yung wala ka 93? Isang favorite ko na ako. Ako, parang 93. Bilis, pag-gispis, pag-lamura. Ang favorite nila Fiji sa ura. Kahit Dahil mo paglagan na yelo. kapal, ang buhay ka, may days, wala man dyan na may days, permanent, may ano, wakalong ko. Ano dapat? Ano man? 1, 3 by 3 na lang ako. Sa
Mana daw dyan lo, iba. Hindi po rin. Ngayon, di ba lang? Days. Para sa akin, days. Kasi lalo ito. Ay, wala na. Sinusubi ko. Wala ko dyan yung balit kita, balit kita. Maganda na ito. Kahit sa tabangan ako dito. Yan, araw ka mo kayo. Tayo na na doon dito. Para sa loob. Walang ka. Walang ka. Iba ka. Kahirap ako. Ano ko dito yung pagkakal mo? Wow. Ako dito ang pagkakal. Kalit ka. Wala ako dito. Puta ka, Loyo. Likodan mo, Loyo. Likodan mo, Loyo. Mo. Ito, dito. Nakalikod ito. Kulo nila ang bata. Likodan mo mo. Wala, nagulog na ako. Ayun. Tapos na ito. Wow. Tapos na yun. Ay, ano man doon din magbakal kita to. Ito. So, Gusto mo dito ka to? Gusto mo dito? ano ang nalalitin ako? Nagsinahon. Hindi naman namin ko. Start now! 5 minutes na. Nagba ka doon? Ano? Yun na, wala ka doon. Lord, Lord! Pwede naman, Lord. Araw pa ako. Mamaya na dito ka. Wala Lord. Kung yung ka, masala dito. Yan, talaga. Wow! Mga po.
Free for all. 33. Kickboxing. Makalog ka na, makalog ka. Nag-agree na. Object sa pag- Samchit. Ito pa mo daw nila bigyan. So, saan ko? Diwan kinadukuri mo. Kailangan ka rin. Uy, nadrang. One for four. Gusto mo makakita ng for four? Sa tao. Ibangan. Si Andrew Hugo. John Mark. Mark. Napakasibay ng pumarko. Dapat yan ang bukod. Madiyaw na! Yun! Dapat ang multiply din. Yo, matigba ka. Yo, matigba. Luy, ano na ako, Luy? Hello? Ten? Oh, dyan nga, dapat go. Nahulog mo? Dito? Ha? Dos. Ayaw mahulog na bagong piso dyan. No, dapat. Ano ba dahil sa kuya? Pero ito kasi ba? Alas yun mo, dong. Dong.
Go. Ano na ako? Woo! Sumapala. Dapat ito yan. Sige. Sa 3 na ba? Kising sagupin marublox. Bawal nito. Bawal yan kasi ako ko din ano yun, poster rin. Ako ko din. Nakakatugi lang. Poster lagi. Lampas kita. Ay, sa may kapitang ano. Yun. Kapag kirayo. Bawal yan, no? Anong mga pangyari ka naka-plate? Kape ka muna. Pakapula. Ikaw.
Biglang matibay. Ito na ako. Nung nalagyan mo, kaya nagbabalda sa tao. Pag nagkakukba ka, may bawas na tulog. Eh, sabi, ayun nga ako. Ayun nga. Saan? Mag-design ka. Ano ba si John? Si Alvin? Ano ba? Cellphone? Iba ba mo ito? Yun yung ako ito. Sa isa na ako mga camera. Ay, mo. Pero nilad mo. Or, may the show, or one, the one. Wala, una, kung kakusina. Kaya ito, makikadali. Ang star. So, ano dali ka? Kapa? Oh, di ba yung mga kalaban mo pili? May platino, may gold. Boy, yun naman. Mga buffet. Nakikita daw wall. What, kill you, huh? Doon ka na. Sa ito, iwas mo. Aray. Iwas mo na rin. Aray. Ano ka na? Ano ka na? Ay. Ano ka na? Ito. Nakayo. Down. Ay. Ano, puro ka na. Puro ka na yan. Bakal na talaga. Bakal na talaga. Naluto? Ako nagpalot, alam ko niya. Wala. Ay,
Wala na ako. Tapos, wala. Parang ang kilo dyan, 265. Ang 150 mo, may pakapulang kilo. Yung ganun. Pag mapakal ka na sa mga pilidato, mahal mo. Kung barato man sila sa mga tubig. Mahal na. Mahal mag-iara dito. Baka nga ni Puyo pa dito dyan. Wala ko ngayon naman na kami yan. Nandito na sa papa. Okay na yan. Okay na yan. May kumali ka sa magaganda sa
Ano, sabihin na ligdi? Ah, Tinawag ko ako sa Ano to? tinawag ko ako piso. Wala naman. Akal ko. ito yung mga nagsasabi ko na, isang yung mga nagsasabi ko na dito ba yun? Wala naman itago kahit ang gulay na nahulog. Hindi nga ba, hindi mo na Pero kiko ko rin sa Mga kaibigan ko. magtagpa ko na dami. Ano ko na baga? Kita ko yun, kita ko yun. Wala naman sa mga bagay. Wala naman. Kita, yung hindi ko na mura mo sa mga bukas, wala ka. Yan, sabi natin. Ano sabi natin? Alimaw. Sabi natin. Alimaw. Ano sabi natin? Maganda po yung kami yung sira po. Sabi natin. Maganda pang panahon. Wala baga sa mga panahon. Hindi, may internet. Tawag ng internet. Wala, ang tawag ng internet. Pero ang tawag ng Bawal pa sa ilo, dapat nakasilver naman sa dapat. Para ito po todo ng para pinakalan ng pag-aaral dito. Iba bakalaan. 2,000. May barato ka man. Pagulong baga sa kung mga may 11-11 kaong-kaong. Kagan mo kayo. Kagagan. Baka nabagay mo. Tapos ang muli. Paglabot na tumulong ka. Kumurag ito yung lumaratrin. Balik ka ako ba naman? Ba nakuha ka? Ilay. Dalawa mga susi. Ano daw? Ang tingin ko parang tipitin kilo. Ito nga yun. Sarap yun.
AJ. Oh, permanent. Permanent. Hindi pa din ko. Yan sa medyo binibili ko, kan nagpipila. Wala mo na din mo. Yan, mabagabalik dito. Ay, di guys. Pasublada ko na. Pasublada ko na. Ano na ko eh. Ano? Kung ikaw, ano, may nagkaroon ng palit. Hindi Ayo. Ay, pagkulaga ng gamot. Yung bakal yun. Isang talaga. Loob, loob. Ano lagi? Ano? Ano? Bawal pa man yan. Gusto mo nga eh. Hello? Mandawin. Gitu na yung gitu. Wala na mo. Ikaw na yung gitu. Open. Ako yung 41. So, Carol, sino niya na? Biniride mo na? So, kamera ka. Hindi mo ka na pala niya. Hindi na nakakal ko lang. Loy! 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 Roblox ko!
Lagay ko na lang ang gawa ko. Loy, hindi dito sa kinawag na Loy. Sino ito? Wala mga. Bubuang apil. Gamit na kayo yung Wala lang mo na-explain na kami siya. ay mengawal argilo asina orang Hindi mo nag-ano. Wala to na. Lagi ko lang nanin. Good. Okay, I mean good. balik lagi Oo, kaya nito. Oo, kaya mo na eh. Oo. udah dapat turun dulu pagkatapos turun Wala daw. Ano paborito mo kayo? Kulangot. Masarap kasi. Daw. meron Hi. Pensa ko. Okay. Hindi ko na ito. Dalawa. Lloyd. Out kasawa.
Ano larat mo dati? Ano larat mo? Loy, alaki na mga ilon. Yan ako natrata. Shit, ako po nandun mag-rangkas naman. Nag-rangkas naman, mabalik na lang sa gusto niya. Go, nataliwa mo doon eh. Ito, ay. Yun na, alam mo. Yun lang, ay. Napakawat ka o ikot mo oras daw. Kapag ko ang aking sa tigado, hindi ko kong issue. Bulok ka, ang likang sa dami. Balot ko sa puso na nga. Nagkatang pa, maubos ka na mo sa buwan. Ano ang buwan? Ano? Mawin ay video. Para paano kiwan eh? Pinili ko, may balik ko na. Yung ano, nagulog pa. Eh, may piso ka ba? Hindi na. Okay ka. Yun ako. Nag-save ko kay Dugi yun. Sino ko mirinirit sa boy? Ay, yung pinatitan ko na. Ay, nag-bike kami na rin sa Mangyas. Alas 11. Ay, yung nagtaw ka ba? Guys, nagbakaling ano? Pagkaling yun, papunta ba na? Tingnan yung 30 minuto nga. Pinaulit-tulos ko nga ito. Kami lang gusto ko din sa iyo. Magano ba kami? Ano yung kami mahal? Mas isa'y kami para rin. Sunod ko siya baga. Natanggalan kami na ito. Natanggalan kami na ano. Natanggal sa kami na. Nakarin kami na ayun. Subat, gumay pa ba? Suputin ko lang. Mabay ko na kami kasuwa gumay ko. Mahalo ko kami kapal na rapper. May was ako. Tapos yung tagtog lang ganyan. Nagtindig ko na naman sa may ano. Luminok silang gatsuwa. Yung nautubaran sa kumay. Ito ko ang tabo. Pistol. Kaya siya nga na. Siya bagayang. Tinok lang niya baga. Tapos yung bilis ko nakasa ang video mo sa may ano. Daw. Ingat ko. Tapos yung kapalit yun. Ako nga nga magkapababa. Maganataan, magkasidahan. Tapos pinumpak ka. Magtindog na ako nga. Sa makatamlay. Hindi ko maligaw na. Dalagan mo ba? Parang kaso ko. Utang na tanggalan yan. Bubungan na yan. Ano yan. Yung marami. Sige sila kami na ulo. Ani baga kami dyan. Kasao. Naman sa patuloy na bakal. Padungan kami sa fishpole. Nakadungan ako sa fishpole. Kasi naggaray kami sa tuloy na bakal. Sa kulyara. Ang kapawin.
Dumabaga sa dibino. Natanggalan kami na yun. Kanina. Oo. Magkakalang kami na. Ay! Durugi na sumadot. Yung durugi na, gano'n na. Baga ano na ba? Gano'n na suwan yan. Ako. Durugi na. Kaya durugi na talaga doon. Tapos pag nadapa na. Full court on B1. Kami na giling. Para ako lang. Bagus kami mo nung gano'n na. Well, Jane, kamu, basketball, ay, utang sa lupa, ako bilang. Ako sakali naman ano. Ay! Taki naman! Yes! LA! Ay, sumakit ako. Ito po, ano po? Uy, buti ba kami yung kalaban ng Yang biru. Tama ka. Yo. tama ka. Uy! Yung takot ko do. Magkano ka? Duro nga. Galong tahaw. Duro ko nga yung lapis ko na dito. Palit ka. Punta lang ba? Puta, kalagligin ko lang kung gano'n na naman o. Pero papaligid ko lang mas nagpapal. Pero sana pagpapal ng magigit ko. Lower lang ka. Ano yung lower lang? Dati yan. Hindi na ako. Gusto mo na mag-editing? Relax gusto mo ano? Ako lang. Ito nga yung LA.
ano mo po? Ngayon ka lang. Utang pangarap ko ay sa utang ay kukulit matapos sa gusto niyo. Go. Yan ganun ako ah. Parang kakapupo ka na kain sa paktaba, tumoy ka. Ganun. Parang wala yun. Ginawin ko yun lang, parang kampunga. Ang naman. Ano ko? Bakit ka malo? So, ano? Magandang gamit. Pinagandang gamit. So, gay na! Wala na lugod yun. Ah! Excuse me, bro. I will play game. Hey, marunok ka. Sa phone. Bakit na-take na ang cold safe? Dito nga, tako mo. Alam mo, Mama game. mo kwarta. Kaya nga, mapakal po kayo itong. Cold mo to. Ano naman ako? O, take. Pakala, ano po? Pinakala ko yung jobs. Ano po? Yes, get it right ito. Uy, dito ay. Amo, nung kawat. Keep going and stay strong, team. Uy, tigigibo mo dyan, no. Tigigibo mo dyan, no. Yeah. Tigigibo mo dyan. Ang mahal sa buong pagkakakak. Around the night, too. Tabangan na ako si Jay. Jay, matalok, makapulot sa Jay. Oh, Why? Yung kadok ko to. ikaw. Para ko, alibin, ano po kung kubuda ko? Ito, sa espiritu ba ito? Yun. Tawag na, ano po? Kung may wala ko, sa luwas. Takot. Takot. Takot, sabi nila takot na rin. Taknoy. Ludoy. Ano po, mama? Ako si, ayan. Ako si Dumpy. Oo, ako. Demo pag okay, telling one. Yun, nagkairinig mo first customer. Yun. Napasok sa mga kabahan. Okay, sit po tayo dito. You're welcome. Manalog na mga bisita ko. Ganito. You. Come here. Ano sa pangalan mo?
order, please. CJ, tawanin na akong gamit para malaga ko rin sa floor 2. CJ. Sex. CJ. CJ. Oh! Tawanin ang gamit ko sa malaga ko rin yung floor 2. What is your order? Okay, chicken. Chicken. It's your order. Marot ako nila sa taas. It's your order. You're welcome. Hindi ko mag-itagad daw. Paano ang nga yung play? Nene. Oh, name for boy. This. His name for boy. Ano ba siya kung makaulag? Saka, comment. What is your order? Hello. Okay. And, ayun ko pang ito no. Go on. Right up. Your order is coming up later. Alin ba? Actually? Yes, CJ, ang ulog ng langit. Isang tubo. Huwag ka daw. Wala nga mano. Wita ka. Tropaw na. Ulo ko, gusto ko ah! What's up? Kamatay din kapag panglato. Hello, welcome to my vlog. It's my restaurant. Yay! Please try. Ano mo niya, ikaw kay mo. Gamit basta. Yan mo ako, anong gamit ko ah. Ayun. Paano mo niya pakamukot niya ito? Tama, pick up daw kita sa sunod, di kita ko sa taas. Sunod-sunod may tanggol. Hindi tapos na ko pa natin. Nag-aakot ka tapos pag tinanang tugay, okay. Power CDU.
Ano? Ay. Puta nga, babalo ako. Kaya, sabi na ako, wala, sabi. Slow mo no? Sige. Ay, mapunta rin, di ba ba mo yun? Sunod yung pitlog. Sunod yung pitlog. Uy! Ano, walang turubito. Ano ba? Bago nakapis, bakang ako. Bayaan mo na lang, ikaw mo sila. Sino pa palig sa tray? Sino pa palig sa tray? Ako na wala yung... Alam mo daw kung ano doon. Sino pa sa tray? Ako doon nakadawag. Ano yung... Ano sa akin? Wala kayo ng pinto. Napakalaw ako, mapapakalaw. Go. Balat sina mo, pak mo. Diba? Ngayon. Pagka dapat eh. Ilamin sa kapakan. Lamisa mo mana? Steak. Pag lamisa, iyan lamisa kayo na yun. Sila lamisa si Jay. Kaya nagkang kulay-pula. Ako si Jay lamisa ka. Ikaw man ha? Jay? Jay? Baka niyan lamisa? Huwag magaan. At iyo yan lamisa ka na eh. Ano? Iyo. Jay?
dito, napunta ko sa mga dito. Ayok na ka. Ako din. Ito lang po ba na live pati sa teleport? Oo, ano? Ayan po. Ano, ninapit ko? Ninapit ko. Dati yan. Dati yun ang apit ko. Ano, ano? Ito may libot ang apit ko. Pati dati lang ko tao. Bakang dala. Ito! Oh, may trako. Kapit na ko. Ako ganda yung... Ano, Jake? Ang Diyos. Pagbuwan ko na ayun. Ayun. Ito. Sampai ke buah. Bang, kalau pulang aja ke kawannya. Ya kan, sampai parang palo. Ayan, sa kawan. Ano kay Palo? Dikit-dikit ako lang ito. Anong lamisa? Ito. Ano naka? Yan. Sisiti pa ba sa kawan? Ako stage sa kawan. Hello, nakulo na ka ba? Laki lang. Baka 126? Saan ko na? Oo. Ay, sa kawan. Sabi ko, kabalunta ka na gano'n. Mura kasi, dahil pa gano'n, level ko kawan. Wala? Level ko kawan. Wala? Mortal Kombat Green.
Ha? Si Palalo na. Utak! Sulat. Pagkakas ng magtapos kung saan. Hindi naman ay say, "Yung ako." Aksit! Ulit pa siya. Ako, sige lang. Pero, Ano, pipita. ako na si Winta. Parang round. Kasi din gamit yung ano. Tantanong. Ako yan, pakawan ko ang sila. Aksit. Eh, pala, ang tapaw. Nasa kayo naman na ano, pagod na lamita. Ano na? Nasa kawan. Kung gusto na ako ng panukani, may paksi po. Para makakuha ko. Lipat sa kapiti. Uy, ko. Labas kami para makakuha ko. Sayang mo. Wapra ka ba? Panukani. Ikaw na. Siyempre, mag-isong. Ito na na. Jay, kinayap. Bukawa. Wala mo alam sa buong. Pag-bisita ka mo sa ano. Pero kung pag-inom, Ay, na. hindi ako mali. Ganit kalamat. Pero, Paano tayo gusto mo pang-design? Ito daw ay Usage, puro kung pag-ibig. ako, hindi ka, di ba, nakaupo ko sa nakalagi. Hindi ako manage na mas teleport. Dapat mas mga ako. Kaya ako na lang gusto mo yung saya. Maayos na lang pala. Eh, tulak pa ako. Mga ipong na ito yung mundo. Ayun na naman lang. Sabi lang ako na. Pero, ikaw ka mag-sino. Di ba, kung lamig Kasi na kami sabi. na bakal. Or yung... Mapapala po na. At thank you. Okay.
And, Oo. Papakan din niya. Look, pwede. Oh, hindi. Hindi na, naubos na. Ako, sabay. Siguro, yan na. Uy! Papakan mo. pagpapaligotoan. Siguro naman ako, ang VIP customers, kita nyo. Papakan mo na, Ben. Ben, may pamahan. Class, VIP. Ben. Anong bakalun? Babalita. Bukat. Ito malayo. Oh, no? Malasakan ka? Ha? Malasakan ka, Loy? Nagpangagalit mo. Malasakan ka, Loy. Magaling ka ko ako. Hindi ako nakadating sa bus. Kasi ako naman. Yan. Hindi. Wala na kami doon. Punta kayo. Ay, kung ano ang pwede, ano ang pwede? Kami na lang.
Tagbalo ko, hindi kayo. Ay, bakit yung mga ganito mo? Yung mga ganito. Ganito mo naman, makala ko sa'yo. Dati mo pa, no? Sobrang pakawan mo. Oh. No. Oh, yan. Ibebe mo na ko. Dapat ano nga nito si Jay yung baklaga na rin ano? Ano yan? Jay! Mat ka man. Yung Sa for ano ba yung turista ka rin Sa pagkaon? no? Yung turista ka rin pagkaon. Ah, okay. Dapat bigyan mo sa call. Ay! Bilakan mo ka 200. Ano bilakan mo ka 200? Ang gagawin. Okay, bilakan mo ano eh. Mga ano po? Ano ko daw? Ano ko daw? Mabawan. Ano ka lutuan? Leo. Dito na. Tapos sa baba. Baka na kung dito ang alit. Pero liga sa amin. Sige daw. Tapos sa baba ng sa lupa. Lutuan mo ang natoy. Ano din ka magkano? Yeah. Pag may sarap ka na kusina, di ka nang gag-isang pag-kusina. Magano naman sa baba. Sino ang nagala?
Kapal. Yeah. Mahal ka, mga labing 150. Liquor ka. Dapat liquor. Ganito ka. Ganito ka. Nandun mo sa karama. Gusto lang. Pero ali. You play. Kaya ito yung mobile ng bato. Tapos sa piso. Nagpunta niyo ganun mo sa amin. Kaya hindi. Yan, isa na ako. Tinaktago. Oh, yun yun. Oo. Bang, yun yun. Mag-i-play ka sana. Lahat. Video. Shape.
Wala yun, ang buhay ko dito. Next minute, Ano na ikitag ko? Alam mo, get first kami na Oo. Surat mo sa pangarap. Ito, ata. Okay. Love you too much. Ano mo? Wala lang piso di. Okay. Pati mo. Hoy! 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 Oh, oh. Okay. Talaga niya nga sa mga hindi mo rin. Pansin naman. Pansin ka nga dyan. Pero, malaking yan. Parigot ka na? Ay, nag-iba ako dyan. Kapakano. May kang bilis pa kayo sa lahat na dyan. Ang balitan. Baka napakal. Isay? Isay? Dito. Pero na ako makala mga tempo. Tatay boy, ako doon. Para ko na ako. Ha? Wala nagsatapang. Wala ka ng sabon. Kaya, mag-libre ka na. Yung pero ko na ano. Ako po yung nobo, ito na ako. Ay! Ay, kung nandun. Uy, kung nandun. Tutulog. Ako na, feel ko na tapos. Pinamit ako yung sali. Ano yung talsap ko? Kaya ako sa ako. Ayun, ayun, ayun ko. Sa otso. Kira. Dito sa mga. Ganun sana. Naga. Wisit ka? Oh! Ka. Ay, dito dito ah. Ang mga kukulawan yan. Ah? Puta ka na ako, Tiki. Malagot mo yun. Ano ba ako ba? Uy, ako lagot sa tigulitong mo. Ay, kung ka na nakamali pa.
may Jane. May mata-mata niya. Ay, Yun mami yung ko. yun o. Yun na nga ko. Pero mananais yung ako. Pero nakalap ako. Duwang. Yan ang pagkapit-kapit. Bakit mo ito? Rani lang nga ito. Uy, ano? Sayang kami natin sa buwan. Pares kasi mo, kahit Ang tangina mo. Rani lang nga ito. Ikaw tangalin. Kasama ko tangalin sila kasi bakit mo. kahit ang galing, bro. Ay, sabi na. Kaya di ako ano. Ito, tulog. Tulog mo kayo ito. Kaya nga, yung lawan ito din ang pamamahay na nakahalo. Uy, nagkikya. Iyaman niyo. Ay, nagkikya. Uy, nagkikya. Uy, si Kodiro! Yaman yun. Wait, alaw. Uy, uy. Oh, sugo mo. Buka, wait mo naman ka. Puto ko mga ipinagkakita ko. Pero mo, pagkakalang gawin. Oh, wow. Ako dyan po, nag-out ako dito. Magtanong daw, paligid kami May ulit pa siya, Ros? Hindi lang, may ulit. Kasi, yung nakakandi. Ay, salaki. Ako siya, nilista mo. Yan ang sa'yo ko siya. Nice one. Kasi mga nagpapalit yun. Oo naman. Ito, pagka, di ba naman kasi. Oo yan, ikaw yan. Yan pa mo. Yeah. Ano daw regalo siya? Yan ang ano mo. Ay, nasi Dave.
Ne, magkaroon na dyan. Buti lang daw. Wala daw ka nalala.
Hindi ko yung hindi sa project lang. Lahat. Lahat naman sa taas kami. Ayun, shelter. Ayun, shelter.
Huwag ka na makalog, maliliit ko. Pag nagaling ka dyan na, yung tayo kung hindi na, makakalagay. Nag-lead na. Ha? Wala naman.
Kaya ng kabon ko. Makantay. O kabon ka, Ayun. reset. Nagsabi ako mag-work price ka pero pag nagsabi, ano ba ka, may hindi ako, ay one sixty. Ayun, natin na-accept ko. Ang kapag mga skill at ang dara ko na ito, habang ano mo, kakanta mo kasi dyan, kasi sa mga lemon ka. Diba, ruin sa trauma, kasi may sobrang honesty. Nakalayo po ka. Hindi pa din ako kami nag-finish ang mulo. Nag-regret ako. Ibas mo mo lang yun. Okay. Okay. Bye. Pero mo, ano,
yung na, kaya na nakapagpapakagat yung langit. Tapos yung mamaya man, may nagpapakagat sa kanila. Madali ang pagpapakagat. May kaya pa to eh. Iya. Maganda sila po to eh. Uy, tulog ko lang, ano na? Tulog ko na, ano ko? Hindi ako, lumabas pa rin ang idol ko. Pag nakabakot ko na ako, magaling na si Gold. Sakto na ba na rin? Pero, makakalo na sa tubig ko na ako. Pero, isang pa ako dahil, pero may mag-subscribe ko rin. Hindi ako mag-subscribe ko. Hindi ano lang sa ito ako. Ayaw. Kaya udah kaya dulu. Aldo. Okay lang, okay lang.
Babae man ito. Dito yung Pagkatas ko pa. Ano pa? Tama, ano pa? Ano yun? Makulit-kulit na, sige naman. Kaya ako na, ano na, nagdududok kayo. Kaya ako na, ano ko na, pagkatas ko pa. Grabe ka. Tinagapit lang ka, no? Oo, diyan ko pinakasap lang ka na ta. Diyan na kami sa hinapit. Nagugulot ka ng primero, dumatak ako. Parang nilipat ko na. Nilipat ko. Sarap ka sana sa ito. Nilipat ko doon. Tawag doon na ano na. Hindi mo pinagdaan. Dahil. Dali na. Dali ka na ito. Ako, dapat yung ano, magkabali na, sinito.
Ibigay ko, double mo. 60 lang pa dyan. 60 lang pa dyan. Ayaw daw ka po. Paul. Sige, Balo. Wait. Ha? Ito mo na
Oo, mahal, dumar. Kaya hindi pa sa kanila. Dami na kami. Maganda ka na nag-dress ka sa... Rumi na lang sa mga Kabalya.
Pero kami, well, kukulo ko. Ano? Yay! Wala ka? Marupis. Ano mo ba dito? Sa may gumabo? Tapos yung mga mga wala ka dito na yun. Ganun? Ha? Magaling. Ako lang oras. Yan sa Aaron. Ano pangalan niya? Aaron. Aaron ako yun. Tamang hari ang Aaron. Ila? Hindi ko rin sa pangalan. Ito pa nakakasba? May pang dua? Ayun, ipinili. Ah, sa day pa? Ay, bakit? Daro ka nila.
Ice cream, ice cream. Wala na mo. Yo, yung po, yung nagpipit daw. Uy, sina. Ginagawa. Sino to? Pula pa yan bro. Okay. Ray, jangan pinirin nyo. Live sila sa mga video. Live sila sa video. Sino ba yung mga? Ayan. Sino ba yung mga ngayon? Limang taon na ito. Kada Pilipino, walang makikita talaga ang luwi.
Yeah, okay. Pero, wow, tagal naman yung pala naman.